Saguday nga ti surat. Dear Manong Nemi, apay nga tama nung Nemi nga sante nga maliklikan ti problema. Nganong problema tayo kat kaduan na no lalaki kumagat arak. Arak. Ti alain na no sapulan na no daan ti problema. Makasolusyon ka ti arak ti problema. Saan? Adaman da kita adaan ti problema ng imbes ko mga masolusyonan ng adada nga dumakkel ti problema. Apay nga ta, nga adda ti lalaki, nga dala nga rudan asawa na, puwera de los buenos, kat sumapul da palat sa bali. Wano, adda nga ta, pagkurkurangan ni Mrs., nga dadadaga po na, no apay nga sumapul, ti may sa nga lalaki sa bali ng babae. Kunada nga, nadungo ka no, dagiti kabit. Napadasan yon, nga nadungdungo di kabit, nga di asawa. Manong Nemi masak kadagiti kang kanay nga dumdum nga kanagbiboya ka itong programa kat naawis sakmet kasi iti karikago mo nga amin kami numabalin ko makit may ibasa ti pakasalitahan na iti da ito nga programa. Yung karikatak, and saan kang ka ti detalye ti programa ti pakasalitahan kat sapay ko mga iti da ito nga aldaw iti panakaibasa na. Umuna-una yung kablawan kayo di Tanemer Studio tinagasat kan naragsak nga aldaw yo. Ni Apo Diyos kumatikan kanay na magtartarabay kada kayo, kada tayo aming nga sangapada. Digiti OFWs nga buy-buyak ang dunungeg. Kastamat tayo na naroon na kada kayo dito studio. Manong Nemi, naragsak nga oras tayo aming nga sangapada. Kastiman, tinapilik apang rugyan dati ang pagkasalitaan. Dandanin alas 5 ti malem, inyon ko ti cellphone ko, ta dati-dati na magtatrabaho kahit naka-off. Iti pa nang yun ko manong name, pag-isumat nga, nag-ring. Saan nga nakapunbok manong name? Diyak ko masungbatan, ngam sinong batak man, rinisib ko. Hello? Boses babae, manong name. Hello, Richard. Siya sino na ito eh? Di mo ka din malasin ti timag ko? Nabayag ka dila una yun, ti walong atawen, nakawan ti komunikasyon ta. Tapos malipatam dito yung boses. Imbas ka sumungbat manong naming sino ha? Imbas ka mga ibagano siya sino, nagsaludsud ki di kanya. Ngayon saan ko nga mabigbig data nga timak manong naming kaslawan ti malagip ko ang asta nga timak. Problema pa sa sino na ito nga talaga. Imbagarob ko mang luklo ko laeng inidip ko, kinansel ko manong nemi. Ti tawag na kinindip ko walbali ti cellphone ko. Agalasing ko ti malem, panag-aawidan manin manong. Remuarak nga ro din ti opisina, kaya di panagturong ko iti parking lot. Ngayan ti kotsek. Nasaripat-patak ti may sa nga babae nga nakatakdir iti abay ti kotsek. Hindi medyo masidgak. Binigbig ko, no asin no. Ngam jak malasin. Gabutan naka sunglasses. Ngam umis-isem, dahito yakasla siyak at anagat ururain. Iti panang matmat ko ken kuwana, napatilmunak manong. Napatilmo nga nakapimpindas na yung babaya. Nakunak tinagam ko. Nakapudpudaw, nga nakakinkinis ti kudil na, adidog ti olandis nga buok na. Aging nga nagtimak ti babae ko na. Nagtimak ti babae ko na. Talaga ka di nga dinakon malasin, Richard? Ora ita? Makikita na akon? Mabit lahing. Ikatik sunglasses ko. Tapno, mabigbig na. Iti pa nang ikat na ti sunglasses na manong nemi super lang ti pa nakabigbig ko ken kon.
Cynthia! Siyak nagpeso, Richard. Siyak ni Cynthia nga asawam, legal nga asawam. Kumusta kan? Saan ka lumakaya? Gwapo ka na ta. Horimet si ka. Saan ka bumakit? Adon ti bimaliwan ti langam. Nakapimpinnas ka. Kasla saan nga si ka? Nagapgapuham. Api kita ka lang agpakita kanyak, ha? Cynthia? Ito ka ditinas ka ng pagsalitaan ta? Di nagkadi-awisan? Una siya kung di mga awiskan ka. Ama magit, nabakbak na akong ngimsi ka. Kalpasan nga pinanawan nak. Yan, napanak sa Canada. Napangkondinanon sa dya dagiti naganak kanya. Kasi dya ay, bimak na nga. Sige, let's go. Iti restaurant. Tapos nagpipinas para sa Rita ta. Richard, my legal husband. Imbaga naman nung name kabayatan ng mga mangkami ti may isang restaurant imbaga nga nabit pa nga si mangpet nga nagapo sa Canada. Manong name dito yung salaysan natin nagbalin nga biyag na kabayatan ti kada na sa jay. Nakiasawa ka no. Ti may sa Canadian. Kasi ano nag-asawa kayo kat si asawa ta. Hamon no dakad sa bali pagilyanan na kat mabalinatan. Nadan kami ti may isang anak. Kami talabit. Natay ti asawa. Isod ka po na nagbakasyon na. Takait ko ti mangiluliwag ti papatay na. Jagmat inlibak ken kwa naman ng naming at yagdama kadadamatan sa bali nga pamilya. Doon sukat na, papanan ako man di ka matisukat. Nadano kan ti pamilya. Duwan ti anak mi kin ni Roth. Sayang. Nasanga na tayo di anak ta. Dakil kumaitan. Imayta ka dito tayo tapno. Agkahapon lamang ta kung naglagip tinapalabas ta. Sana malikli ka ng malagip tinapalabas, Sir Richard. Nanaro na. Adaw man tagad nagpasarak ka nagsagaba. No saan kumanatay di anak ta? Takil kumaitan, di ba? Santa nga lagi ben tinapalabas. Pas is pas ako nada. Nalambit talagang iso tinay kari. Nagasawa ta, nadante ti anak, Ngimawan ti gasat na, ngagbiag dito lubong. Gabuta, edi ipas ngay mo, ket natay. Nga dahi ti rason, no apeng nga nagsinata. Richard, manipod idinatay ti anak ta. Kang kanayon na nagbartek ka. Awan ni detail daw nga saan tang agapa. Gabot ay pabasol mo kanyak ti panakatay tanak ta. Ipapilit mo nga binaybay ak ti bagik. Nadyak anadan ti sikog ko. Aging gapi manaw ka. Kat saan ka na nga pagpakita kanyak. Iso nabilitan na kasimurot karagiri parents ko idya Canada. Okay, come on, Cynthia. Please, libatan natin na palabas. Teko nakarod nga, pasispas. Iso ka din nga, inawis na, kung nakipagkita ka kanyak, tapos nung lagi pindat na palabas, kat si dirin nakmanin, gabutin papabasol ko kaya kasikat ka po na no, api nga na tayo anak ta. Nga, pinanawan ka. Sorry. Okay, pasispas. Kahit ko tuminom, itatanal pasok ko ng anangan. Beer? Sige. Minom kami ti beer, marum na may baliktad. Imuno na kam nga nangan sa naginom. May sadwa, talo. Aging ga nakaibos kami, ti saggapat kami, nga bute, kaniya, Cynthia.
Agpadpada kami nga namartek. Nika, sa bali matin ta, ramidan. Tilagal nga asawak manong. Ni. Umar arakop matang ganyak. Mailiw siguro. Agas man ti pa nakailiw ko. Siyempre, ilegal nga siya asawang kisuna. I miss you, Richard. I miss you and I love you. I still love you. Saan ko inayat ni Canadian nga asawa kiling. Nang Roneta, tadak dito kita rarakupan ka. I miss you and I love you, sweetheart. Jack libaken manong name kailiw kumet. Siyempre, tinabayag mo tin hindi nga nagdandan na kami. Ken, hindi pa nakakitak manin kang kuha na kasla nagsubli ti dati nga riknak, di pa naghayat ko. Nanaro na ka nakapimpintas ka nakabangbanglo ni Cynthia. Tao ak, lalaki ak, kensigod nga asawak isuna, legal nga asawak. Awan dakis na napagustuhan mitirik namin sang kani. Awan, saan nga basol kapot na kami, tinagkalaysa. Nag-check-in kami iti hotel manong name kat nagpapas kami nga duwa itaragsak. Kasla kaimas palaeng dagiti dati nga bibig na iti kabarbaro ni ayat kada kami. Naslasang kami nga mauma manong name nga agin inagek agin inarakop. Kasla awam pa ititawan nga naglabas. Kasla di baro ayat kada kami iti kabarbaro kam nga nagkasar. Ti pamagina, ti baro kong, wow, super, mano. Dinigos ko iso na kanaginig kakabara nga ko. Ay, mano, name. As in nga na kami imas ni Cynthia. Oh, Cynthia, I love you. I love you more, Richard. You're my legal husband. I'm your legal wife. I love you. Nagpatpatnag kami manong name. Ngayon di makariinga, kinitak sa cellphone ko. Nagatong miss call ni Roth. Siyempre madandanagan, apay nga saan na ka naghawid. Kanapay nga saan kong impagada, no apay nga jak agawin. Dahil di manong name nga pa nag-hotel mi, kini Cynthia, nga legal nga asawa, isumatente ng rugyan, ti masansan nga pa nagsinsindarak mi, pa nag-hotel mi. Na kami ti putpudno ang asawa, ngam taktakawan mi ni Ragsa. Liblibasan mi, tagsinsindarak manong name mi. Amok ang maka ni Roth, takang kanayon nga maladladawak nga gawawid. Masansan pa nga umiyang kami, kini Cynthia ti hotel, bigatin no gawin na. Manin? Saka manin nagawin ita? Roth, sorry, Jack na ipagadakin ka. Ngayon no, sa anak man nga, agawid, adarason. Ada na panak, medyo na palaluwak ti minom, saan ko na pinalubusan nga nag-drive, nga agawid. Kahit mo nga, kahit madisgrasya. Okay lang. Basta laki di, pagsayatan, makaanos kami nga, karigididwangan nagtangang kruray. Sa bagay, o rin no, saan kang sumangpet, iti alda at rabi, sumangpet ka matlatang sumangpet. Tiladan to ni pampambar ko manong name, no kasta nga salangadan na, kung ano pagsaludsudan na ni Roth, nga asawak ko na kumangim. Saan kami mat nga nagkasar kasi asawak nga rin kini Cynthia. Live-in partner ko. Kabit, may suman tiawag na manong. Nung astang ibaga ako sa dinut nagapuak no anya nga rason saan nga tagtagari ni Ruth. One, kontentot kat saan nga saludsud bay. Nasingpet, nadungo, napakumbaba, ken naanos ni Ruth. Iso nga, mamanulaeng ti panagapa mi, kuno pa nagsinubat mi. Nadasan mo yun na pagkinaawatan kita,
mariknanan, madlaw ng pungtuta. Saan nga gununi? Sa lutsod naman, ay, dagas ka naroon sa lutsod. Wanang manan. Basta, adala trason no api nga maladawak. Saan mo nga sa lutsudan, pay? Saan ako na magbukawan na kasta? Amon to na sa lutsudan, ha? Sige, sorry. Sorry na, sweetheart. Okay, maawatan ka kang kanayon. Kunanan to manong name, no, agpungtuta kon saan nga gununi. Agsusuri, kanla ilunak to. Managpasensya ni Roth. Iso nga nami, tawan unay di kita nakana problema nga dimteng tibiyak mi. One, nagbaliw laeng ti amin ididimteng ni Cynthia idibiyag ko nagsublin ti legal nga asawa. Nabaybay ako ni Roth kaya nagdiduwang anak ko. Nga dati di manong naming kat no masapa ka sumangpet, sumabat na diduwang anak ko. Inton makasukatak, agaayam kam to. Agikinamatan kami, aglilinemangan kami. Ngayon ton makaluton ni Roth, agidang kami nga mangan, subsubuak na kita anak ko, nakaragragsak kami. Ngayon ditimtengan ni Cynthia manong nemi, manmanon, ang makasaritak na kita anak ko. At amaladladaw ko ba't nga kahawid. Widak, no agawidak man, nakaturog ton na kitubing. No makaring dati bigat, saan kung to idam nakasalita, gabota, gumanggana takmat, nga sumrek to bisina. Iti na minsan manin manong naming nga pa nagsinarak may kinisintiya nga asawa. Richard, panahawa mo ang tikalibin mo, tadatantigdan na. Ha? Oh, rumbeng ka na maklaan ka. Dati rumbeng agdan na nga ba tadadati aglegal nga asawa? Kabit mo lang ni Roth. Total, data ka talaga tag-asawa. Dakdakal ti karbeng nga kengkang nga mindiretso nga Roth. Amom ka diti bagbagam, Cynthia. Amok! Gamot na legal ti bagbagak. Ang pwesto nga saan ka mga nagkasarkit ni Roth. Ganda na kami. Dua pa yan na kita anak may. Saan nga nalaka nga ramidang data, Cynthia? Nalakalayang no kayat mo, Richard. No siyak ka dan na, agsinumblianan ta. Agbaling nga na nam, ay tibiyag mo. Agbiyak ta orisan ka ng agtrabaho, ape ko na. Ado ti sanikwa nga natawid ko itinatay nga asawa ka kanadyan. Agnegosyo ta. Uno saan kat agsubliak sa Canada. Kalpasan na kat alain ka sa dya eh. Kat sa dito Canada nagdan nata. O ana, ada karbeng nga mga panaw iti kabit mo. Kat kadan nanak nga legal nga asawam. Agsinublianan ta. Nasking ka ting agsinahay ka. Panunutek pati amin. Panunutek, ape. Naoregas ka sa no, napatagbad kanyak ni Roth, kaya nagitiduang anak may. Makonsensya ak basta, makonsensya ak ba no, basta panawak latan ida. Sige, no kayat mo, suportaran ta ida. Panunutek pa eh. Mamaring nga din nga change the topic. Awan sa bari nga importante kapag salitaan ta no saan nga ti panagsinubyanan ta, sweetheart. Manong nemi ti may isang malem na sapa at kasimang pet dito balay, kaputa kailiw ko na kita anak ko. Wen, nabayagan nga jak, nakalanglang ida nga nangan. Nabayagan nga saan ko ida kinayayam, kas iti dati nga raramidak. Kas to ni tiragsak da manong nemi, di makidadak. Kunadak, hey! Adan ni daddy, nasapa na gawin ni daddy. I miss you, dad. I miss kayo ba't anak ko, ya? Oh my God, saklutan kayo na, darak yung kayo. Imbagta na kalabara kayo. Nagkikos kami, dad. Or-orahin da ka. Kang kanahin da kang or-orahin.
Ngim na awang ka, mangang kamlatan ka na ni mami, kalbasan na, ag-sleep kami matin. Imbag man tandakan, nasapa kita nga nagawid doon. Gabot kailo kay matin. Oh, awan sa balik kapat gan kanyang sang ayun ako. Sige, agayan din. Siya nagala, aglimangak, anak ay nagala. Tapos lang mo din may isang ubing manong naming makiayam ka na kuha na. Kaya ito na makaidasaren ni Rose, manong naming, kadaita nga gundaway. Yan, nakalang lang kami mananganangan. Napang kong inatag dagiti duwang ubing kabayatan nga lalandan di turog dakit hindi makaturog dan manong naming napanak man nag-shower. Medyo inrap-raping ko tuminom. Sakbay nga nangan kami nakasyatak ti duwang beer. Yan, kalpasang nga nangan kami another one hanggang nakalimaak. Kahit kung di maturog ko na. Nga medyo agidakon manon na may biglang inarakop nak ni Roth. I miss you, sweetheart. Huh? Ito lang ang nasapa ka nga nagawin. Ito lang ang maharakop ka kastay. Kapot I miss you. Mailiw nga ta talaga manong naming ni Roth. Kat data, pinagusto ka. Tapno aumat makunkunan. Uwain manong nemi, kalkalingan na ti inom ko, nargrugsuak, kanawawaldak na ng romansa kan kuwana, gabot ang ardada inom ko. Gusto ti asog ka na ring eng na manong nemi, idi taadan da kinibibig ko, idi barokong na. Ti makadakis, nailiwan kong baga. Oh, Cynthia. Kay mimas ka. I love you, Cynthia. Manong nemi ti panunod ko ket ni Cynthia ti arakupek ken ag-agkak. Ni Cynthia manong nemi ti amok. Nga kananaig ko. Matsaka mo manong nemi gahim ni Roth. Awamat manong nemi ti nauray ko nga reklamo ni Ruth naman pa Cynthia ti awag ko kinkuana. Uwain manong nemi. Ngam amok ka nakadlaw isuna. Tanumanin malagib ko nga saan ng Cynthia tararakupe. Ngam no kasta nga balik sa tinagan imbas nga Ruth kat Cynthia. Timayok mo ti isuna. Kalpasan na. Naguro ka kung manong nemi. Jack pa ni subli iti inikat ko. Baka isun iti nang subsub. Naiso pa lang ti kasla pa nakalagip ko tinapasamak manong nemi iti kabikatan nagit nakita kisuna. Wen. Kasla. Nagsangsangit tila nga, di kita matana. Rod? Richard. Nagsangsangit ka? O, nanyaman na rito eh. Napasamak? Awan. Nagsangsangit ak lang, kalpasan nga. Kalpasan di amin nga nakaturog ka. Saan mo ka di nga maligib? Awang ka di pulos di malagip mo, Richard. Sorry. Sorry, sweetheart. Diyak yung gagana tinapasamag terapi. Pasyensya ka. Okay lang, sweetheart. Okay lang, Richard. Awan ti pagdanagan. Mawatak ti amin. Gagangailangan masaktanak. Nganagan mo ti sa bali ti pagbagam.
Sorry Okay lang. No problem. Di na akong pakadanagan. Okay tumat lang na kinimata ka. Gagangay lang ang selalu lumumtig kapag nagsasakit. Okay lang. No problem, ha? Baamtasan ko ito nga ramidin. Rot, tinagan ko, ha? Tiya. Okay, sorry, ha? Kas jelaeng manong namigat saan nga nagtagtaga rin ni Rod, di naman la saludsudan no sa sino ti babae nga nadakdakamat ko tinagan nga Cynthia. No sa bali tilangana, amangan no kerapatani ko mamanong nemi. No sa bali lang nga tao, amangan no talagang kerapatani trapasama kada kami kini Rod. Ngam nagtala na kalmado. Pinilpilinan, una pinili na nagulimak, ngayon tagsaludsud ko man sa Cynthia, itibiyag ko. Imposible nga sa atiraramidek. Tsak mamati manong naming aumalat panagatap na itikadat sa baling nga babae itibiyag ko. Ngayon ti makasdawak. Apin nga tanga, dinak man la komprontaen. Apin nga dinak sidiren. Apin nga din nakapain. Gapo nga tatalibin ko laing suna. Isang mabain nga mang salangad kanya. Wano maamak, amangan no panawak ida, no karyarin na, no agbaling nga nagir. Sa bagay manong nemi amok nga dinaaramiden timang karyar kanyak, ta saan nga rod nga manakiapa, saan nga iskandalusa, ure masaksaktan, okay lang keng kuwan. Dahil dati kinasayat ni Rod manong nemi. Kas dati kinasayat ni Rod. Kensan na, tisaan na nga panagtagtagari, ti adadamat. Gabot okay lang iso na manong nemi, awan ti reklamo na, ora maladawak, ora hanak agaw-awin. Kadagpapas kami lata, kini Cynthia, asawak manong. Ngimamok nga da pagpatinggaan ti amin. Ngam ko tamat ng kaskaso. Nagtuloy tinalimad nga relasyon mi iti legal nga asawak. Aging gang inawis na ngayon kang kanok pasya rin Baguio. Nangalak iti makalawas nga live ko iti bisina manong nemi. Papanam, sweetheart? Atenda nga konferensya. Seminar. Iti Baguio. Makalawas. Makalawas ka ngawan? Amo babayan na gitubing. Bayam ta. Igatangan ka ito ka nagitinas ka nga. Igatangan ka isarabok ka nga. Gitubing. Igatangan ka nagiti arwatan da, ay ayan da, kahit sikanat kahit mo. Uraan yan basta amom nga nasyat para kanyak. Okay. Ikarik. Ito no gawid manipon ni Baguio kalpasan ti seminar. Adon ti sangpet ko punuak to jakutse di compartment jakutse it is para isarabok kada kayo. Nemi seminar timbambar ko kini Roth ngam kinapudno na kasla kamla balbalyo nga nag-honeymoon kini Cynthia nga asawa. Buwain, kasla kabarbaro ni ayat kada kami ti asawa ko manong Nemi pasya ditoy lang ay sadyay kasla awan pulus iti bambanog mi ag shopping kami no dumteng tinabi as lagpatpat nag manong Nemi nga baro ni ayat romansa ditoy. Yung katangan nak ti barong cellphone ko ni Cynthia. Yung katangan na pa'y digiti duwangan nak ko ti ayam kinarwatan da. Siyempre, da pa'y ginatang na para kiniro. Sabi nga siya katagkastos. Sino ka mga ron? Katsyak ti baknang. Adamat kwartak, siyak ti lalaki. Ngayon siyak taggastos, gabata siyak ti nangawis kang ka.
panawa mo di asawa. Ano? Katsikat asawa? Panawa mo ni Ruth nga kabit mo. Datantigdan na. Saan ka di pa yung nakapanunod? Panapalit kahit mo. Orasan ka nagtrabaho, sweetheart. Kinabak ng Kunja Canada. Da negosyo siya dyan. Monthly nga, itadakan niya, nagitinaskan nga itadakan niya, papawid na. Di ka di pa nakapanunod? Ha? Na problema mo digit anak mo, suportaran tayo da. O rin sakpat pagkapunan suportana. O rin ni Rot, suportaran ta. Binulan nga, kantay dat kwarta. Laglagi pa. I'm your legal wife. Kabit mo lang ni Rot. Ha? Sige. Manupeng daw titad ko kang kapawayway tap na makapanood ka. Kanaskan ka di pa lang panood ka, sweetheart. Naragragsakan ka niya. Siya kung ti ayayatin, di ba? Di kita matla anak mo at pampanunutin ka. Ngayon ni Rot, wala na. Kasi na ko nakinggan. Suportaran ka rin yung pinsak, di mismo nga mangtin. Okay. Ikanak piti makalawas. Nagbayag natin makalawas. Yun doon makaawit tayo dyan. Ilocos. 2 days lang. Sige. 2 days, ha? Sige. Nagawid kam nga din dito, manong name din saan nga malaon ti kutsik ti kaado, digiti ginatang ni Cynthia para kanya pasarabok ka nagiti ubing, agramo mata ni Roth manong name. Imo nang intulod ko sa balay da, kalbasan na siraragsakak mata nga nagawid. Sigurado, maragsakan laki nagiti ubing, nagiti duwang anak ko ka nagiti ado, pasarabok ka na kuwad. Di makadakas man ang name. Nakasara tiri daw. Doon kiti tawa. Imbag adabukod ko nga tulbek. Linuktak. Awanda. Pinatas ko lang inawagan nida. Roth? Sweetheart, nadakon. Junior? Dayan? Ado din pasarabok ka na kayo ginatang ko para ka na kayo anak ko. Ore kang ka, Roth. Ay, sus na po. Roth! Ni mawanda. Talagang awanda. Sa din napanan, di kita giina. Apa nga awanda nga nasang petak. Roth! Junior! Dayan! Aging ganatal japak ti surat nga na itirabaw ti TV. Inalak, kinitak. Surat ni Roth para kanya. Binasak man ang nemi. Pinanawad ako nagitagina. Kenka, Richard. Apaman nga mas masayam dito nga surat ko. Adayo kami kita anak ta. Diyak kumakayat, apanawan ta ka. Ngem na sa isaya aten, nuda kami nga mismo tumadayo tapno, may kang kay ti kundaway kini Cynthia. Iso ti original nga asawam. Iso nga dakdakkel ti karbagan na ka. Kadua akla iti biyag mo. May sakla kabit, no ararigan. Iso nga awan ti karbengak, no pa'y anak ta. Nabayagan nga amok nga nagsinubyanan kayo kini Cynthia. Kinamok nga nagkuyog kayo sa angkid nga seminar tinitandaram ijibakyo. Akas itipakadam panya. Amok mariknak di na kon ipatpatik Richard. Iso nga manipot ita. Da kayon tegdan na, da kayo mati talaga nga legal nga agasawa. Sabi ko mataragsak kayo itegnan na yun. No anyaman ti ragsak mo, ragsak kumenten. Ragsak mi maten kadagitan nakta. Good luck and goodbye.
Nemi Jack amo no anya ti mariknak ididay ta pa nakabasak ti surat ni Ron. Awanan na kita gina. Pinanawan da kon. Saan ka di nga rumbeng nga maragsakan na gapot na nawaya kamin kini Cynthia nga legal nga asawa. Matungpalin ti kalikagom na ngagdan na kami. Saan mintol nga taktakawin ti gundaway hindi pa nagpapas bintiragsak. Himapi akas to'y. Api sana ka naragsak. Api nga makarik na hindi panaas hindi barukong ko. Hindi duwangan na ko. Api nga tumrem nga garubos na gitiluwag. Manong Nemi masyanak ka na ginagina. Anyan tulay ngayon tibiyag na kita anak ko itatawa na kun nga amada. Anyan tut pagsapulan ni Rolf, may isagad ng tungata, tibiyag na. Sa tinungata ti anda. Idji kagayan, gapat ay lugar na ro. Manong Nemi imbes ka ni Rolf, titawagag ngimsahan. Nimet Cynthia titinawagan. Hello, Cynthia. Hey, nakadanon kan? Kumusta di kita yagina? Anat trik nada. Maragsakan na ka, nagitimat lang, nagiti pasarabo. Saan ko idang nasang pitanan? Nagtalaw doon. Edi good! Edi wow! Nasi at iso da mismo tipim manaw. Pero ba yung lahay nga puta? Asino ti adda karbang nga nakeng ka? Awan sa baryo saan nga siya? Saan gaya mga kang desisyon ka na rumbeng nga panaw midan kaputa iso da tipim manaw. Iso nga si kakin siya ti dapat nga agdan na tadala karo tipod nga kasawa. Awala na, one problema tan. Ngayon, nakakaasi na kita anak ko, Cynthia. Iso ta pang panunutek. Richard, awan ti pagdanagam. Ha? O manugutak, suportaran ta ida. O rin siyak payan ti bangted kadakwad at binulan. Tilaskin ka. Maornos na ti magbagita, Sidan. Awanan ti problema ta. Imagine, awanan ti problema ta. Ti anas kan kat maornos na ti amin. Mabukal tamanin ti pamilya ta. Among ka di nga dahi taunay ti kang runaan nagawidak ti Pilipinas. Ti panagsinubyanan ta, ti panagsublikan ka. Ay, etan ka Richard. Saan pulos ka nagmamotirik na? O rin nakiasawak ti sa bali? Kaya doon nga tawon ti napalabas. Awanan ti parikot ta. Kanya balit sa pulam. Ha? Tsaka mo, Cynthia. Ano nga dyan? Di mo. Laglag ka no, di mo pala mo. Awan lang aro din di kita gira. Ano pala problema? Pangabog kawan na. Diyak maawatan ngamin na. Awan yung problema sa nga di. Maribok ka na. Ano pala nga? Ika na kumatigundaway kong panunod. Diyak ka mo taramitik. Diyak makaikad din. Nagsusapo ya. Sige, agpatnag lang. Ha? Agpatnag lang pa nagpanunot mo. Sige. Sige nga rin. Bye. Okay? Imasik ti baturog. Gawata. Nagsubli ka matlayangin kanyak, Richard. Manong Nemi tapno malipatak ti problema ko na ginumak. Nakadukti minum. Tawag ni Cynthia ng Jack matikas kaso. Aging gana barteka kad na iturturog ko latan iti salas. Ini makariingak mariknak ti sakit ti ulok. Sakit. Garigatak ti bimangon Manong Nemi. Kinitak nagidadangak ti danom. Tagkapeak. Kalbasan na napanak nagdigos tapno mabang-aran ti riknak. Kinitak cellphone ko nakadaado ti miss call ni Cynthia. Malagib kong in-dial ti number ni Roth. Ngam tsak makontak. Unattended ti cellphone ni Roth.
Sumat manong name nga danag sardeng nga lugan iti batog, ti balay, manamdama, natugtog tiri daw. Richard! Richard, honey! Ni Cynthia. Napangkwilo ka tiri daw. Abay, anong tabasamak mo? Hindi pala rabing nga tawag ang katawag. Ngayon di mo sungsungpatan. Matandanaga na gusto ngayon makikasigod. Kunak mala no niya. Ato kami damdaman ko kasi. Kunak mala nagbekkel kan. Ape ko magbekkel ak. Pinanawan na ka lang dyan babae. Agbekkel ka kuman. Nabarte ka client Trebi. Hindi saan ka pengarong ka namigat. O may ka. Inta lang mabigat itruwar. Oray siya kadyak man pa namigat. Kalpasan na, ang makapanganta, nailiwak manin kang ka. Gabot na nakadigo sa akon, manong nemi, nagrubuhatak, kat napagkamlangan, namigat iti may isang restaurant. Kat siyempre, pambigat ti yakinan mi. Nagkalduak, nagurderak, manong nemi ti bulalo. Nabigsa ka manin. Okay. Let's go. Sa din na. Awahanin ni Rod. Saan na naskan pang ilibas daan yaman ng aramidan ta. Let's go. Sa din na. Iti heaven. Ang celebrar ta, taawanin ni Rod. Taawanin ti problema ta. Manin. Apa nga manin? Idintot ako ng kanyak nga saan ka makauha, saan ka mauma, saan ka mauma kanya. Gamot na talagang, maminsan ton. Pagkadkadanak. Maminsan ton. Kurang mo napigsakan, nagbulalo ka eh. As laguri-gura na. Buwangan natin si Kuti Banuk kan poyat ko. Hindi napat na pala sa Jebakyo. Sila kakapsutak latora nung nagkalduak ti digut bulalo. Kaping kami nga nagbartek. Aginanak balang, please. Sige, ikan ka gundaw mo agmalmalam. Into no bigat. Ha? Isunto, magpagsunto ng may kadwangal daw. Awanan daskan pa nga desisyonam. Voluntaryo nga pimanaw, di kita agiina. Hindi may tulungan ni Cynthia dito yung balay, tatikot siya natin nagulaganan ni Manong Nemi. Inyedak. Nagkademak takait ko ti maturo. Ngayon, naatap. Agsisimpanat, dagiti sumsumbrak ti panunod ko. Nakadado Manong Nemi, dagiti malaglagip ko. Ti pasyat tinapalabas, mi ken Cynthia. Ti kaawan ti ornos, ti panagdan namin ang runa idinatay, tinimpas ngay ng anak mi. Ti kinasihat, kinadungo ni Roth. Ken, digiti anak ko. Ado nga anos ni Roth kaniyak, kanagiti doon anak mi, tinam nga tawan nga panagdan namin. Puro kinaimbag, ti makapakita na kanyak. Nagpampanunod ak. Nagamamirsak, tinangiting ko na yung bagtiriknak. Ket nagsaludsudak ti pusok. Siya sino kada Cynthia kinirot ti rumbeng nga ayatek. Ken kadenak tegnayon. Siya sino kada kwata ti pilyek. Siya sino. Napuutak langin ti bagik nga aramidek Manong Nemi insaganak ti kotsek. Napanak iti talyer pinakondisyon ko. Uwan. Kaslad ng sakit ada yung mapamo iti pangibiyak yung ti kotsek boss. Dila kagayan. Nakit, okay. Okay. Napindas man ti kalsada man ipo dito ganan dyan kagayan.
Napanakit siya kagayan manon Nemi. Kagayan ti tinurong ko. Kat kaslasan nga mamati ni Roth, iti makita nak. Richard. Ape nga pinanawan dak. Si Kaman. Ape nga imay ka dito lugar mi. Nanumula nga pampulong ti lugar mi. Amok nga daki dito Isod nagkamangan niyo. Iti sidong ni Raquel mo. Di kito bing. Di kito na. Junior! Tayan! Adan ni Daddy yo! Gusto ko na hindi taray daman ng name Gusto ko na iti irot panangar-arakop ko karagitan na ko. Mailiwak una yung kanakuha kas mariknak iti pa nakailid naman kanyak nga mana. Intulad at nagayayam na kito bing manong name kiti pa nagsarita may kiniroth. Inarakop ko. Isubalat pa nangarakop ko kinkuana. Inarakop ko ti babae nga talaga manong name ngipatpatek ko. Ti ina na ganito ang anak ko. I'm sorry. For what? Sinaktan kayo tinukutan ti amin. Rumeng laing. Kabit nak laing. Nagsublin kayong katin legal nga asawam. Ngamjak kabaylan. Nga saan kayo nga makita. Ken makadan na. Jak kabaylan nga na kayo ti mapukaw ko ron. Sikat ibiyag ko. Da kayo kanagitan nakta. Ipatpatay kayo una sweetheart. Ket isu nga pakawanin na. Manong nemi agar arubos di kitiluwa ni Roth. Nga imirot ti panangharakop na kanya. Ipatpatay ka man una yun ay Richard. Iso nga oray narigat ka na sakit para kanya. Pinilit ko ti umatayo. Ka nagpabusoy. Tapno agragsak kalaing. Kasta ti kinatarnaw ti pamatik ko ken ka. Oray kay papanan natin pa nagsagabami ka na kita nakta. Palubusan ka Richard. Wayawayaan ka. Lalaki ti kinatawag manong nemigan na paluwag ka na kita nga balikas ni Roth. Andyan nga nagtangok ti pa nagpuspuso. Ken pa nagayat na. Ket saan ka nagbindot nga iso ti pinilik gapo ti kaungan ti pusok manong nemi ti desisyon ko nang pili ka na kuwana. Ore no kasano ti kinamaknang ni Cynthia. Ore agpasong iso ti legal nga sawak. No lagi pa dahil sa aming nga panagkasurutan nga panagapapa midi. Idinto ta ni Roth manong nemi na pasensya, na pakumbaba, na kasaysayaan. Ni Roth ang talaga tipat-patid ko. Taga po karagit impakpakita na isang sangin nga saguday. Kat nakunak, nakagasgasar rakas kang kuha na tinagbalin nga may kadwang asawak. Kaya tinagbalin nga inadigit anak ko. Nagkariyak kang kuha na nga jakton ulitan pa iti panagbasol ko. Nagsubli ka asang kapamilya dito balay mi. Kaya salita kami kini Cynthia. Hello. Richard? Napanam. Napang ko sinukon na kita kagina. Anya? Tinalawan na nakalakaroon na napamula sa sinukon. Gago ka? Dado jak kahit kan kaya. Sikapin lang mga awag kanya ti gago. Gapot na talaga, gago ka. Naglaglag kan. Apag katawa ka? Katawa ang ti kinagagom? Ano ko matanda ka na tangarot? Sa may sasak legal nga asawam. Dinakpay pulos binugkawan ni Roth. Ngamsi ka, gago ka dalaglag timang mangikukin ka. Anong to lakit ganan, no, datatagdan na, sikat tinabak nang, sikat mang palpalamot kanyak, di nakarkaron tumanin. Richard, inlawlawag ko king kuha na ti amin.
Maluksaw, manong nemi, makapungtot, pag nagsawsawaan na, yung maawanan ti maramidan na. Manong nemi. When, nagbalinlayangan, nga paset tinapalabas, iti paset ni Cynthia iti biyag ko. Ngano pa inadaan kami manen iti relasyon, ng paset laing dete ti derep, tinailasagan nga rik na. Ngano pa may balbalikas ko keng kuha na ti I love you, ngam saan nga nagtao dit kaungkak. Manong nemi. Edi may isang malam, manong nemi, si Mang Perak di balay manipod di bisinak, sinabat na ni Roth. Hey, ada problema? Ada ni Cynthia. Ha? Inapa na ka? Saan? Pinastrek ko. Oray na ka? Tapay. Nagpakada, ang sublika nun siya kanada. Hey, Cynthia? Hello, Richard. Inuroray ka. Yung magmandam, di mo kinaapa ni Roth. Pay. Sanak ba't nga dagas wanay kat? Nawang pegago ka dalaglag, kan bukbuk kawang ka. Anang retiran tamita? Sagbay nga agsubliak sa Kanada. Mas kan nga paanal ta nga Roth ti kasarta. Tapno dagundaway yung kini Roth nga kasar. Kanatap nagbaling nga. Legitimate na kiniduang anak. Anak yun. Ken, tapno na wayak manin nga kayat sa pali. Cynthia. Oh, di ka di maragsakan? Maragsakan na. Di na ka di arakopen? Ang agriri ni Roth. Numaudi pa nangarakop po kanya. May ex. Inarakop ko nga rin ni Cynthia. Idaw-dawat ko tiragsakyo kini Rolf. Kaya nagdiduhan na kyo. Hangamal, awat ti magdanagam ta. Imbilang ko nga gayem ko ni Rolf. Gayem nakmaten. Di ba, Rolf? Yeah. Thank you, my friend. Okay na. Magbaling ka, mag-best friend. Ito na maprobaran para kaanal ti kalay sa atag. Kasar ka ito na. Umayak to matendar. Siyak to pati makamo, dida do mga magastos. Kaya nagit-anak yun. Kahit kung tumat ngay kanida, ito oray binolan. Sanan? Kabaylak man. Maman. Kagura ka, no, di mo awatin, din niya mga tulong ko. Cynthia, nakasayasayat ka. Abi nga rin nga saan nga siya ti pinilim, no, gabutan, da kami kinirot, tinay karitong palbiyak. Sige, kaya daw dawat ko, Cynthia. Masarakam to ang tiput-puno mo, nga lalaki na ikari para kayan ka. No, saan nga matay manin, ah? Sapay ko ma. Ikarkararag ko tiragsak mo. Kastamet, di pa nang ikarkararag ko tiragsak yo. Tinungpal manong nemi ni Cynthia Dedi Karina. Ores saan kami dumudawat. Mantling ang kipatulod manong nemi ti Canadian dollar. Iso da peke din dadang agsasarita kini Roth. Ag video call da. Kasta no masang petak ti asawak manong nemi. Kat data makiking kinatao sineta. Ni Cynthia. Da kay sabat yung nagdarling. Ni Cynthia. Kasasayat. Kakarag sa kakasasarita. Siya man magsalita. Naka-video call kayo? Tem. Hello, Richard. Hello, Cynthia. Oo. Kasi hindi ka rin, binulang na magnedak.
Oo na. Ako pinasarakam. Adan. Kanadyan man rin. Uy. Magustok siguro kami ti Kanadyan. Okay. Under process, panaka-analytical bayag eh. Ang bali na bayadak aminin. Nadya lang abogado. Palo-abang nung kan di abogado. Tapos kastakit ikaso na. Uy, no problem. Okay. Nakalagaban nyo Ito nagkasar kayo, umaykat tumatandar. Sige. Kanito nagkasar, umaykat tumatandar. Oh, kasano ko magkarada tayo mo? Dita Pilipinas at pagkasaran mo. Manong name your ori milaengen niya. Tiyan na panakalapas ti analman kalay sami kini Cynthia. Sakbay ito ngagkasar kaming kiniro. Kaskas na kunak, nagbali na nga nasingad nga pagayam dagiti duwa babay. Ti asawak, kaniro, naging ganita, live-in ko pa ilay. Ngam ora nga tanong manong nga Cynthia, ti agbalin ang asawak. Awanan ti pangisukatakpay kiniro. Manong nemi. Awanan ti sa pulag pa kayo ko na, gabot talagang iso ti kasasayatanan nga asawa. Dito nga rin manong nemi, ti pagkasalita, kadagyaman aklaunay, ti anus mo nga nang ibasa, nang ornos ka nang ibasa. Kaya thank you mat kadagiti amin nga nag-comment. Maraming salamat. Kaya sabi ko mata magustuhan nyo rin ti pagkasalita, ngayon nagka-imburay, kaya ito yung nga program. Ito yung kadagyaman nga pagayam mo, Richard. Thank you, King Richard. Thank you mat kadagiti almost 700. Ang abuse. Hello. Ano ko 654. Na-maintain tayo 654 nga views tayo. Maraming salamat kada kayo. Ni Mel